Magandang araw sa lahat. Tara, samahan niyo ako magluto nitong ulo ng baboy. Iniwa ko lang yung kanyang ngusot dahil hindi magkasya sa ating lagayan. So, ang problema lang nito is wala yung kanyang utak. Tapos nilinis ko na rin yan dahil may ngipin siya. So, malinis na po siya lahat. Tapos titimplahan na natin dito ng sibuyas, luya at tanglad. Tapos asin. Lagyan na natin siya ng tubig. So, pakuluin lang natin siya. Ayan, kapag kumulo na, tatanggalin natin yung kanyang mga libag-libag para mawala yung kanyang langsa. Tapos, palambutin ulit natin yung ating karne. Actually, ang masarap lang naman talaga dito is yung sabaw. Dahil, konti lang naman ang laman nito kapag ulo. So, maglagay lang ako dito ng pampalasa. Tapos, ilalagay ko na rin dito yung gabi. Ayan, pagkalipas ng ilang minuto, ayan, malambot na yung ating ulo ng baboy. So, ayan, nag-ano na yung kanyang sabaw. Ang bango kasi merong tanglad at luya. Ayan, sobrang lambot na niya. Maglagay lang ako dito ng siling haba. Pinutol ko lang siya para medyo may maanghang yung sabaw natin. Tapos naglagay rin ako ng pichay. Ito lang, ganito lang kasimple yung ating ulam ngayon. Na kahit sabaw lang talagang ulam na. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. So, ayan, luto na yung ating sinabawang ulo ng karning baboy. Ililipat na natin sa ating lagayan. Ayan, ang masarap lang naman talaga dito is yung sabaw niya. Pero kadalasan talaga ang mga buto-buto talaga ng mga karne ang masarap kaysa sa laman. Maraming salamat sa panunood. Tara, kain po tayo.